Ang dami na naman natin ganap today. So magbihis na kayo at samahan niyo ako kasi hindi ko kayo mag-isa. Charot! Maaga akong gumigising kasi pareho kami may, may pasok ni Sab. Sinasamantala ko yung 10 to 20 minutes para gumawa ng mga content, mag-isip ng content, mag ng comments, ganyan. Kasi alam ko magiging busy ako the whole day. Buti na lang hindi ko na kailangan mag-prepare at mag-isip ng babaunin ni Sab for lunch kasi may ino-orderan ako sa school nila. Yung snack naman niya is pre-prepare ng jusawa ko bago siya pumasok. So meron siya ditong tinapay, twigs, at carrots. Araw-araw na yung pasok ko ngayon kaya super busy na, bihirang-bira na ako makapunta ng gym. Kaya kapag may pagkakataon, sinasamantala ko. Gaya ngayong araw, meron akong 2 hours na bakante. So, pagkahatid ko kay Sab mamaya, didiretso na akong gym. Ito yung iniinom ko bago ako mag-workout. Um, oat milk. Tapos, meron ako ditong protein shake. Dalawang scoop. Tapos, maglalaga lang ako ng itlog. Pero bago ang lahat, magkakapi muna ako. Kasi pagkatas kong inumin to, diretso ako ng banyo. Mga bandang 6.50, ginising ko na si Sab. So, ganito yung eksena namin everyday. Tuwing gigisingin ko siya, lagi siyang inaantok. Tapos, ngusong-ngusong niya nagpapakarga. Niyayakap ko siya. Sinasamantala ko na habang gusto pa niya. Kasi darating yung time na, alam mo yun, hindi na kami magiging masyadong close. Parang kailan lang nung dumating siya dito, no? Late-late pa niya. Tapos ngayon, halos hindi ko na siya mabuhat kasi parang magkasing bigat na kami. Ako nga kaya niyang buhatin. Actually, kaya ko naman siguro siyang buhatin pero hindi ko gagawin kasi baka mamay mabali palikod ko. So, eto yung outfit niya today. Kita nyo naman ay naantok pa. Nung 7.30 a.m. na, umalis na kami ng bahay kasi hatid ko na siya sa school. Malapit lang naman yung school dito. Siguro mga 10 to 15 minutes. Depende sa traffic. Dinala na rin niya yung gitara niya kasi nga meron siyang music lesson mamaya. Magkahatid ko kay Sab, dumiretso na ako ng gym. So, nakarating ako dito siguro mga 8.10. Meron akong 1 hour and 30 minutes para mag-workout. So, hindi ko talaga tinarget yung legs ko. Kung ano yung mga available na pwede kong gawin today, yun na lang yung ginawa ko. Kauwi ko ng bahay, nagpahinga lang ako, tapos ayun, naligo na ako. Alam ko marami naghihintay nito. Meron nga isang tao sa TikTok, ito yung palagi niyang comment, naliligo ka pa ba? Naligo ka na? Maligo ka na? Ayan, siguro pag nakita niya to magiging happy na siya. Makakatulog na siya ng mahimbing. Charot. Nung nakabihis na ako, sinamantala ko na din maglinis ng bahay. Syempre, wala may ibang gagawin doon kundi ako. nag na din ako kasi alam kung ako today. So, meron ako ditong nilagang mais, tapos kumain din pala ako ng itlog. So, nga pala yung outfit ko today, nagbihis ako kasi, nagtututbrush ako kanina, very wrong naman na magbihis na bago magtutbrush, o dininadumihan na dumihan yung damit ko. Ayan, carry naman kasi mukha tayong marangal today. And na nga, nandito na ako sa school, medyo na lang ako ng very light kasi nga wala akong mahanap na parking spot. Nung nakarating na ako ng dulo, meron doon bakante. Ang problema, ang hirap magpark kasi nga dalawang kotse sa paligid ko. Mas gusto kong magpark kapag walang tao. Eh, ang problema, may mga kotse na naghihintay sa likod ko. Kapag hindi ko inaayos ang pagpapark ko, sila makakakuha noon o di lalayo na naman ako. Anyway, dito na ako sa classroom namin. Ganito 'yung itsura. Bring your own laptop pero kapag wala ka, meron naman dun sa gilid. Ibabalik mo din pagkatapos ng klase. After ng klase ko, super takbo ako papunta ng parking lot kasi hindi ako pwedeng malate. Dapat before 3 p.m., masusundo ko na si Sab. So, nagawa ko naman ang paraan. Dito na kami sa music school. Kapag nag-aaral maggitara at kumanta si Sab, sinamantala ko na na buhay. Gagawa dapat ako ng mga assignment kasi tambak ang mga ko at susulatin ko pero walang internet dito kaya ayan sinamantala ko na lang maghanap buhay para hindi masayang yung oras ko kasi wala akong time na dapat sayangin kailangan ko maghanap buhay para makabayad ng tuition pangbayad ng bills ganyan mga bandang 4.30 o oh, di tapos na uwi na niya kami ng bahay tapos natutulala na ako kasi nga ang dami kong iniisip nakakaloka pagka uwi namin ng bahay nagbihis lang ako tas hinarap ko na yung laptop pasalamat talaga ako na si Jusawa ko hindi ko na kailangan makiusap. Siya na yung nagkukusa kasi alam niyang busy ako. Siya na rin nagtumulong kay Sab sa English. Kahit dapat, math lang siya. Teamwork makes the dream work talaga. Medyo nape-pressure nga ako mga bakla kasi parang na-overwhelm ako sa lahat ng kailangan kong gawin. Pero alam ko naman na kaya ko. So, nung natapos ko na yung isa kong kailangan gawin, may kailangan na naman akong basahin na article. Olo, si bakla inaantok pag nagbabasa at nag-aaral. Pero pag nagti TikTok, ay, just ko, kahit mapuyat. Napagod na ako at inantok na tuloy tuluya, nag-start na akong magluto ng kakainin namin. Nagsaing lang ako, tapos nag air ng tilapia, and then after that, kumain na kami. Nung pagkatas namin kumain, nagsipagligo ng lahat. So yun mga bakla, dyan ang tatapos ang lahat. Bye!